So, simulan na natin. Ilagay ang 3 teaspoon ng gelatin, unflavored. To dissolve, put 1/2 cup of hot water and mix it. Pagkatapos haluin yung mixture ng gelatin, pwede nang ilagay yung cocoa powder. Pagkatapos ilagay yung cocoa powder, haluin itong saglit at pwede nang idagdag yung 1 1/2 cup of hot water. Ang gamit ko lang po lamang na measuring cup ay 1/2, so nakailang balik ako. Pagkatapos ilagay yung tubig, haluin itong mabuti. Pwede na rin ilagay yung 3 sachet ng Equal Gold Sweetener. Halu-haluin lamang ulit. Maglagay din ng vanilla extract. Haluin lamang ng maigi ang mixture and pwede na itong isalin sa any container. Pagkasalin, palamigin lamang ito bago ilagay sa ref. So, matigas na yung jelly natin. Pwede na siyang hiwa-hiwain. So, yung paghiwa nung sa gelatin, nasa sa iyo na yun kung gaano siya kalalaki. So, sa akin medyo niliitan ko. After hiwain yung gelatin, isalin ito sa isang container. Yung sa akin medyo madikit, kaya nahirapan akong tanggalin siya. So ayan, tapos na. Pwede na natin ilagay yung ating all-purpose cream. Pagkatapos ilagay yung all-purpose cream, halu-haluin lamang ulit ito ng mabuti. At ito na ang ating finished product. Tikman natin to. Okay. Kung nagsasawa ka sa coffee jelly, at least ito, isang option, chocolate jelly. LC approved din naman to kasi yung mga ginamit natin na ingredients ay low carb. So, try nyo na din. Thanks for watching!